Parang ang lapit masyado. Nilayo ko ng konti. Magkano tayo? Laki ng braso. Mga sandaling tanggapin mo.
Muskil. Mapikuais talaga. Hanap nga ako ng kakantay. Kanta-kanta na ako. Ay ko. Ano oras na? Mabilis ang oras. Ano ba yung pinakanta mo kanina? Kalimutan ko title. Hindi ko maintindihan. Baby ko. Kantay ko nga ito. Ialo. Iba po. Wala tuloy. Baby ko. Ha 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 ha. Ay. Ito. Ay. Ano nangyari dito? Sir Jess, mega love shout out. Update lang si Pinkay. Pagod match. Kaakyat ko lang ng kwarto ko tapos lang ng work. Ano ba to? Ano yun? Parang akala ko may ano siya yung nakaikis doon. Salamat, Sir Jess. Hindi makangaw si Pinkay, hindi siya makakanta-kanta ba?
Laging ano, anong oras na ako naakyat kasi kaya hindi na ako nakakapag-ano ba, tignan mo nananaba tuloy ako, oh. Kailangan kong lumayo sa cam kasi masyadong bilog ang mundo ni Pinkay. Antok na ako kaakyat ko lang. Ang hina ng internet ko. Getting my apo. Ito, ano na naman napindot ko? Nung nakaraan, Sir Jess, nakita ko yung ano ba yun, live mo ba yun? Pero anong oras na ako nakaano, tapos ka na. Kasi saksakan ako ng ang dami kong niluluto. Pag, pag hindi kasi ako nakakapag-ano, yung ano ba tawag niyan? Pag yung kasagsagan ng luto, hindi ako nakakapag-ano, hindi ako nakakapaghawak ng cellphone, nakakahawak ako hapon na. Nakita ko ta's pinanood ko na lang siya ta's kailan ba yun? Anong araw yun? Nakalimutan ko na. Ilang araw na ako laging busy ba for Megan in the house, salamat. Ay, sabi ko, ay hindi ko kako nakaano ba, nakapunta. Naantok ako. Tama ko, lumapit pa talaga ako sa camera, 'di ba? Layo-layo ka, Pinkay. Pagod. Gustong-gusto ko kaya minsan minsan sa umaga ako nagla-live, yung ano ko, yung paggising ko, yung trabaho naman sa umaga, linis. Pagod ba, pagod. Laging ano, laging daming luto kahapon, hanggang kahapon. Ano ba kahapon, may ano ako yung luto. May bisita pa kami kahapon yung manugang nung ano ko, nung amo ko. Dito sila kumain ng tanghalian, ta's nung nakaraan nagdala yung amo ko, 'di ba? 1 hour lang ako guys, mag-update lang ako. Update lang si Pinkay muna kasi masyado talagang nakakapagod ba. Diba? Tingnan mo na antok. O, 'di ba? Sige po Sir Jess. Kain po, kain. Maubusan talaga. Masarap siguro ulam, baka ano, baka lechon. Sige po, kain po. Salamat po sa pagpunta.
Kain na po. Saglit lang din po ako, Sir Jess, ano lang, update lang. Ano lang pala diyan, tanghali lang sa inyo? Kailangan pala mag-ano pala ako, mag-ano na lang ako, edit. Makapag-post. Ay naku, antok. Ha? Ano? Hindi. Nag-aano lang ako. Update lang. Hindi nga ako nag-ano ng BL. Hindi ako ano lang, isang oras lang. Ano ko lang siya update. Ano po nga dito?